Hello guys, welcome to my uh, channel This is Anex In this video, tuturuan ko kayo kung ano yung ginagamit kong uh, settings for optimal uh, farming and uh, questing ng mga monsters So dito sa Nightcrows, yung PVE dito sobrang grindy no So kung napansin nyo sa opening kahapon paulit-ulit na 160, 110, and so on no? paulit-ulit na mga kill count quest So para mas maging efficient yung grinding nyo, ang gusto nating mangyari kasi, uh, yung character natin hindi masyado nagagala, no? So, kung sino yung malapit na monster, sino yun yung titirahin niya. And, isa pang gusto nating itik advantage is, sa mga quest, basta matira nyo lang yung monster at, uh, may ibang tumira kahit na hindi nyo malasit yung monster basta nagparticipate kayo dun sa kill na yun ma makikredit siya dun sa kill count nyo so itong settings na to uh is uh, optimized for that uh, feature no or dun sa characteristics nung nung game na yon so unahin ko na muna yung sa settings dito sa settings punta tayo sa combat and then yung pinaka pinakaimportanting setting na kailangan nating uh pindutin is itong auto hunt search range so by default hindi to 20 no uh, mas mataas to i don't remember kung 40 or no limit to pero is i-default nyo or ilagay nyo sa 20 meter para hindi masyadong nagagala yung character nyo. Ibig sabihin na that's the distance no from uh, your character just papaikot no reduce yan. And then sunod is dito sa auto hunt auto hunt monster grade limit ilalagay nyo sa unique para ang titirahin lang ng ng character nyo is yung ano lang no yung mga normal lang kasi unique ano eh, ibig sabihin kasi nito, uh, when set to unique, your character does not attack monster with that greed during auto hunt. So, iiwas kayo dun sa mga ganong mga monster. Usually, yung mga ganyan, malalakas yan eh. And pag nag nag-grind naman tayo or nag-quest tayo, mga normal monsters lang yung titirahin natin. And then next is yung priority priority settings dito. Uh, ang inon ko lang is itong monster attacking The character and yung quest monsters Ito kasi yung hostile monsters Wala pa na masyado ngayon, no? So, enough ko muna yan Pero siguro sa future Baka i-on natin yan And then next, ito uh, Auto-hunt man manner mode I-off nyo lang parehas No? Ayan And then next is itong Sa top button, search target Ito naman, parang semi-auto to eh Sem Semi-auto, semi-manual Kapag nakatuto kayo sa Sa ano nyo, no? Sa... PC or sa phone nyo, yung tab button search target, um, uh, pag tinatab nyo, ibig sabihin, monster lang yung isa-select nung, nung tab, no? So, halimbawa, gusto nyo ano, gusto nyo mas optimize yung, ano nyo, yung pagpa-farm ng character nyo. May gusto kayong i-target na mga, mga specific monsters. Halimbawa, may ka-party kayo, tinitira niya to, tapos gusto nyo yung tirahin din yan para mas mabilis mamatay. Pwede nyo itab, ganyan, So, monster lang yung pipiliin ng tab. Kasi by default, maraming naka-check doon. So, pag nag-tab kayo, maraming, maraming EO uh, auto-target yung tab na pwedeng hindi monster, no? So, yun yung, ano, yun yung reason kung bakit in-uncheck ko lahat except monster. And then dito, yung sa dulo, inoff ko lang yan. And then, next, yung sunod naman dito sa U, yung radar, kita nyo to, letter U. Sa radar, eto, ito yung parang ano niya no, yung search search radius niya ng ng mga monsters or kung anong target nyo. Dito sa settings, ilalagay niyo diyan sa search nearby target, yung update interval, ilagay niyo sa 3 seconds. No, kasi may may respawn time yung mga monsters lalo na pag masik, ma, masikip yung lugar or maraming marami kayong kasabay ng na mga nagkiquest quest Minsan nauubusan ng monsters sa paligid. So, kapag nangyari yon ang ginagawa ng karakter nyo, naghahanap siya ng, ng nearest monster, no? So, dun na siya maglalakad. Maglalakad na yung karakter nyo dun kasi nga, walang, ano, no? Walang, walang update interval by default yan. So, nilalagay ko 3 seconds. Para, ano, no? Every 3 seconds, dun lang siya maghahanap ng monster. So, mag stay sa mas maliit na area yung character nyo. And therefore, mas uh, less yung time na kinukonsume ng character nyo sa paglalakad. So, next is itong mark target. Sa mark target naman, ibig sabihin, yan lang yung parang pinamimilian nung ano ni'yo no? nung, nung character nyo sa radius na yan. So, sa akin, ideally, 9 yung nilalagay ko dito. And then, kapag mas mas crowded yung area, yung ginagawa ko, mas nililiitan ko. Bakit? Anong reason kung ba bakit pag mas masikip or mas marami kayong kasau mas nililiitan yung mark target? Kasi nga pag marami kayong mark target tapos walang monster dito sa paligid nyo, ang gagawin ng karakter nyo, maghahanap siya ng mark target na mas malayo. 'Di ba? So ganun yung ganun yung magig ganun, ganun yung uh, ano natin no, yung iniiwasan natin. Ayaw natin maglakad masyado yung karakter natin. So, yung sunod naman dito sa target filter, ang ilagay nyo lang normal and quest. So, key monsters, normal and quest lang. Kasi nga, yun lang naman yung ginagawa natin. It's either nag afk farming tayo ng mga mats, ng mga pang codex or gold, or nagki-quest tayo. So, yun lang yung nilagay ko, normal and quest. Para yun lang yung pinamimilian nung character nyo. And then, dito, nakikita nyo, ito lang, pakita ko lang sa inyo, yung search animation, ayun, eh, yung update interval. Every 3 seconds siya. Ngayon, pwede nyong i-adjust to sa 5 or 10 seconds kapag mas marami yung uh, mga kasawsawan nyo, no? So, sa akin, 3 seconds lang muna ngayon. Pero pag mas marami kayong kasawsawan, mas tinataasan ko yan. No, para mas magstay. Ngayon, ipapakita ko sa inyo, meron na akong ditong clip. Kung saan sobrang dami kong kasausawan. Makikita nyo na, ano, hindi masyado nagagala yung character ko. So, pag may monster, kahit tinitira sila nung, ano, nung ibang mga kasausawan, yun pa rin yung titirahin ng character ko. And that's what we want sa, sa questing, no? Kasi hindi naman nagmamatter kung sausaw ka ba or ikaw yung nakapatay ng monster. Basta, Merong kang damage na na-inflict dun sa ka sa monster bago siya mamatay no. Bago mamatay yung monster. And pag ganun, makikredit na agad yun dito sa ano mo no, sa daily quest mo or sa main quest mo. So that's it. Kung nakatulong tong video na to sa inyo, please do like the video and subscribe and click the notification bell for more Night Crows content and I'll see you on the next video. Thank you for watching.